naiinis nga ako sa ano. Sa totoo lang po, ah, medyo naiinis ako sa part na to na kaya agree ako doon sa sinasabi ni Robin Padilla, ni Senator Robin Padilla. I agree with him na sinabi niya, bakit magkakaroon ng, although it's in the law, okay? wala tayo magagawa, it's in the law right now. Pero parang gusto niya atang i-amend yung law na natanggalin yung gun ban. Kasi during the election or during the campaign. Kasi nga, sa totoo lang, ang tinanggalan mo naman ng baril doon, hindi yung mga kriminal eh. Yung mga kriminal, mga goons, yung mga siraulo, mga, mga, alam mo yun, mga nasa uh, probinsya na merong mga private army. Sa tingin mo, matatakot yun may gun ban? May <laughs> eh, gun ban, tigilan na natin. Eh hindi nga legal yung baril nila eh. Paano nga tanggalin yun? Na -na nakukuha nyo, hindi nga legal yung baril nila, bit-bit na nila yun. Illegal yun. Una-una walang legal na mga mahabang armas na fully automatic. Illegal yung mga ngayon. Tapos, sasabihin mo, tatanggalan mo ng baril yung mga kailangan ng proteksyon. Kaya, I totally disagree uh, dyan sa sinasabi na gun ban during the daya. Ang mawawala ng baril ngayon, yung mga kailangan ng proteksyon. 'di ba? Eh, hindi bakit sa, sa ganban ba natigil ang barilan at uh, awayan ng mga politiko sa mga probinsya? Hindi. Hindi nawalan. hindi naglalaban pa rin sila. Ang talagang tinanggalan natin yung proteksyon ng mga kailangan maprotektahan. Kaya sana ako sana lang, sana lang iipagpatuloy ipaglaban ni Senator Robin ito. Uh, ako talaga I really uh, agree with him. Kasi una-una, kaya nga natin sila pina-ELTAP, pina-PTC. Qualified sila, eh. responsible gun owner sila, eh. 'di ba? Eh, kung meron man kayong gustong baguhin o ayusin, oh siguro yung pagkuha ng LTAP at saka ng uh, PTC, higpitan niyo kung ayaw nyo nang merong may sintu sinto na may hawak ng baril. Pero kung pumasa naman, umayos naman, maano naman, wala ka may... Ito ha, pansinin niyo sa balita, kayo na lang po ha, tumingin sa balita po ha. Pag may nahuhuling kriminal, pag may nahuhuling mga ano, may nakita kayong kriminal na may bitbit -bit na PTC? <laughs> Walang biro. Meron kayong nakita, eh, any crime, laging, di ba, may sasabi, illegal firearms. Walang dalang PTC, ah, uh, wala sabihin, lahat ng firearms nila illegal. Wala kang makikita doon PTC. Ah, <laughs> ito, to, may PTC ito, bumaril. Oh, ginamit pang krimen. <laughs> oh, sabi ni Top, di ni MJ, may point ka naman dyan. Pera-pera din kasi, boss, ang pag kuha ng PTC at saka ng license. Oo. Oh. Kaya nga, ang dapat ayusin, eh hindi yung, yung pag, uh, uh, pagban. ban Ang dapat ayusin, kung paano pahihigpitan yung pagkuha. Okay? Yun dapat ang ayusin. Hindi yung basta na lang iibaban. Kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, magpakita kayo na, oh, siguro, maganda. Daanin natin sa, uh, kung meron bang statistics sa, sa PNP crime na meron bang mga nahuli na naka-PTC, di ba? May Mer meron bang nahuli na mga responsible gun owner na ginamit nila yung baril nila para alam mo 'yun para gumawa ng krimen? Wala. Kaya ang tinanggalan nila niyan diyan sa gun ban eh yung mga ma ma matitino. Yung mga hindi matitino, eh di mas sa totoo lang ang tuwan tuwa during the gun ban eh yung mga kriminal, kasi alam nila yung mga matitino, wala na silang proteksyon. <laughs> yan ang totoo. Kaya sana, Senator Robin, uh, ipaglaban nyo ho yan. Yang, yang uh, tanggalin yung gun during the, ano, the election. Uh, di ba? Pwede, doon lang sa particular na, uh, kunwari, sa presinto or something, uh, very ano lang, o oh, kaya doon sa talagang may gulo lang, pwedeng... <laughs> Ops, yan. Oh. Taglit, taglit, Medyo imumute ko lang ha kasi makakapiray tayo may tugtog. Eh, syempre, ha? Mahirap naman po mag-disco ng walang tugtog. Oh. Ayan po, ha? O, oh, kita nyo? Okay? Yung kumukuha po galing sa loob. From the inside. Okay? So, yung yung ating source ay from the inside. Ayan, low po yan, low po, Bucor, ha. oh tingnan ninyo, tanong, katapang. General Katapang na na-promote ng apat o anim na beses ba nung panahon ni Pinoy? Ito po ba ay may katunayan na ito ay sa Bukor? July lang po daw nangyari yan. Ah. Maghanda na po kayo kasi baka lumabas sa ano, sa kongreso, maitanong ulit, meron na kayong sagot. No? Pero pinungunahan natin, eto na po. Ha? Yan po ang tanong natin, may katotohanan ba ito? Tunay ba ito? Ah. Ipiplay ko, imimute ko lang ha? Ah, tinan nyo po, ayan, na pinakita. Oh, ah. Oh. galing sa loob ang kumukuha. Yan dyan. Yeah, oh, yun, oh, yun, oh, oh. Ha? Uh, ulitin natin. Ah. Iyon ang yung tunog. Ah. Hmm. Ayan. Daisy Powell, maraming salamat po ha ah, sa pag-sponsor ng live at uh, kusang-loob na maraming-maraming salamat sa mga kusang-loob na talagang sumusuporta kay Coach Oli at sa mga Banateros. Thank you, thank you po. Thank you Daisy Powell. Ah. Ayan. <laughs> Parang nakikita ko si Dilima. andun ata si Dilima. oh. 'Di ba? Ano to, may diskuhan na naman? Nanumbalik na ang party-party. Ano, katapang, sagutin nyo po ito. Ito po ba ay fake news o may katotohanan? Gaya no, nagre-repack ng pulburon sa loob. Na hopya daw yung pala sa buyas. Oh. Ay nako, nanumbalik ang dilawan. Kasi nung dilawan ay panahon ni katapang ni panahon ni Katapang ay panahon ni Angelina. At yung panahon ni Angelina at ni Katapang, panahon ni Delima. Nauulit po sa katauhan ni Delima ang nangyayari. Totoo po ba ito? Oo. Oh. Nagtatanong lang po tayo, eto bang video na ito ang totoo? Party-party. Oh. Alam mo, ang daming negosyo dyan, ano? Ang sarap. Daming pinagkakakitahan. Kasi parang hotel yan. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Daig pa ng SM yan. May captured market eh. Isipin mo nakakulong ka, tenga ka, wala kang gagawin sa buhay mo. Taon-taon or yung iba dyan, eh, dyan ang mamamatay. Hmm. Anong gagawin mo? Ba malaking bagay sa iyo yung party-party? Party-party yan eh. Shot-shot ka dyan. Oh. Haba. hindi naman pwedeng shot-shot ka dyan ng walang pera. Oh. So lahat ng ipinapasok diyan negosyo. O negosyo sound system, negosyo yung party, negosyo yung tugtugan, negosyo yung inumin, negosyo pilutan. Eh syempre pag may inuman, may tilapia. O kung may pera-pera ka pa, may hopya. Ano yung hopya? Yung niriripak na hopya. O may pulburon pa. Ganyan po. O, di ba? Again, kailan nyo na-experience ang ganyan? Kailan bumalita yan? Kaya nga nakulong si Dilima, di ba? Naku, mag-iingat kayo. Mag-iingat kayo katapang kasi baka magaya kayo kay Dilima, ha? Nagaantay lang ng pagpalit ng administrasyon, ha? Hindi kasi maganda yung mga ganyang galawan, ha? Galawang ano po yan, ha? Hindi po galawan ng Bukor yan. Ano ba yan? Reformation ba yan? O party-party? nakakahiya yung nangyayari sa atin. Oh. Uh, sabi ni Dennis, Bukor, Bulok, Correction. May bagong Bukor. Oh. Uh, bagong party, bagong Pilipinas. Chiklit. Dapat si Bacnel, si Katapang, kapito ko sa pwesto. Yun na nga. Diyan, ko, natin malalaman. Kung meron ding leadership will, may political will si SOJ Boying dapat yan, tinatanggal na yan si Katapang. At si Katapang naman, dapat hindi na nag-aantay matanggal. Tingnan mo si Angelina. Nag-resign agad, di ba? Bakit? Alam niya tatanggalin siya. Si Katapang, kaya ayaw mag-resign yan. Kasi hindi yan pinag-resign -re ni Boying. Gasino ba naman sabi ni Boying, umalis ka na muna, ha? Uunahan uh, niya ni ano? Ni Katapang. Ano sasabihin ni Katapang? Dahil mahal ko, at sa ngalan ng investigasyon, kahit ako po ay walang ginawang masama, ako po ay magpapaubaya, ako po ay magre-resign para sa kapakanan ng bansang Pilipinas ma-imbestigahan ng maayo sa loob. Yan ang drama, di ba? Ang tawag doon ay uh, uh, bibigyan siya ng graceful exit. Pero exit pa rin. <laughs> para hindi siya magmukhang tanga. Tapos gagamitin niya yung sitwasyon na kunwari mahal niya Pilipino. Oh. 'Di ba? Ganyan ang gagawing drama eh. Ngayon nga lang, nagdrama, ginawang drama 'yung mga matatanda eh. Oh. Para lang ah, magmukha siyang kabait-baitan eh. Para mapagtakman 'yung kabulilyasuhan diyan sa loob. 'Di ba? Ganon 'yon. Magdadrama. Eh ba't hindi nagre-resign? Hangga't hindi nagre-resign 'yan, malinaw pa sa sikat ng araw Ayaw ni Boeing. Ang tanong, bakit ayaw ni Boeing? Yun yun. Hindi naman po pwedeng gusto ni Boeing yan na mag-resign tapos hindi na. Hindi. May kamay si Boeing dyan. At kung may kamay si Boeing dyan, may kamay si Marcos dyan. Ganun lang kasimple yun. Gasino ba namang sabihin lumayas ka na dyan? Bakit hindi? Kahit malakas ang loob? Ayaw umalis? Kinakampihan eh. Kinakampihan. Kampi-kampi sila dyan. Ang tanong, bakit kinakampihan? Anong meron? Ha? Anong meron dyan sa biyukor? At nagkakampihan kayo. Oh. Wala din kayo eh. Sabi ni Remedy, dapat si Bakina si na rin si BBM. So, pat para tanggal din niya si Bonjing at Kaduwag. Ay eh, antayin niyo. Ha? Huh? Maximum 6 years. Hmm. May magagaya kay Dilima. Antayin niyo lang 6 years 'yan. Hmm. Maximum. Malay niyo magkita-kita na tayo ni Tebe sa EDSA. <laughs> 'Di ba 'yun ang pangako niya? Tita Edby, desa is not for katapang dahil makapal na mukha niyan. Hindi lang si katapang, pati yung mga bossing niyan, pare-pareha silang kapit toko. Okay, next tayo.